Sabil. Gikan. Rindon, gusto ko puweta diha abi. Na ako'y parcel mo abot karon. Di ka pa nagmasbate. Kailangan ako mabayaran kay di na pwede i-cancel. Mga pila po ka kantidad na. Kailan ko 600 dira abi. Kaya ang 500 akong ibayad, tas ang 100 akong itip sa iya ha. Sabil ka nang wala pa ko'y alin kayo pero na ko'y gamay diya nga kwarta. Idungag to na ko nag palit ko kaning ibaligya na ko diriya. Pero pinanglan ka nimo karon. Diyos ko rin doon, dito pwede i-cancel. Kung pwede may kuweta ni Madara, ambi na lang sa nabi. Kay, kung makahiram ko sa ako ang barkada karon, kaya lang sa ako na lang ilisan niya. Hindi rin doon, kay padong na ang mo deliver ato ba? So, unsa din na? Make-up to, set to sa make-up. Sige, di mo ka napili cancel. Di rin dyan pwede. Gamita lang sa ni. Hindi kami. Hindi ka dugay pa namang storya. Pero sige lang, basta mahalinan ko niya. Kung wala po, di pa kakahiram sa mong amiga. Ayaw lang sa bayari. Ipatapal. Dara, sabi lang. Isa rin doon. Murag, wala siya kaya timan siya magkaugalingon ba? Wala mo ng chinilas ni mo, oh. Magdoon na nakatuwig niya mo ginamit, naguot na yung tiil. Huwag ka kauna-unang paggupit. Diyos ko, di mo linitin doon, eh. Basig, mabisi ko niya ba? Basig dagan mamalit. Basig wak kay buhaton. Basig pwede ko na matabangan rin. Rindon, unahon saan ako ni Rindon kay padung na dyan ang mo deliver sa parcel. Unahon saan ako ni Rindon. Balik ako. Sige. Ay, hello sir? Paano po balita sir? Sige Rindon, ako dala sa I was lost at sea. No one tried to find me. Ya dong, kumusta yung pag-eskwela dong? Basta mga eskwela pa, ko na bahala na. Relax lang, mag-graduate lagi ko. Mayroong kay imanag na yung pag-eskwela kay kami sa imong inahan, ng kamot gid may nga kahuman ka, manalang po na sa imong kaugmaon. Nya, haris ako dong kay naskoy trabahoon. Eskwela. Biasa bagi ko sa eskwela makapasar ko. Wala ba ni? Sinidora ang kaya ko. Bugna. Sabi! Ano ka? Hey Carlos. Sunod sa kay... Hindi mo? Sure. Ngayon na ba ka ba? Sabil! Amot to. Baktas kayo, init kayo. Namugog ko order na parcel, tas kailangan ako kuhaon ba? Nag-iinit kayo eh. Makalagot mo kay itong motor niya rin doon. Bubaon. Hingin ko. Mau ba? Saman layo na? Saman, patuti ka? Imo na. Ha? Kaulong po eh. Kamu nga pila ni? 1.5 naman eh. 1.5 ra? Ikaw, kung dili ka busy. Sige. Okay, ako sa ni... Ewan sa lang hindi dali. Pa? May hapon call.
Sabil, Ay, habi ka init. apa ano ba? Yung ito, kinahali na Rindon. Nagpunatan pa yung baligya. Kuan siguro, wala siguro kayo tao, mingaw siguro kayong eskwelahan karon. Siguro. Pero nay good news, nay si Aling naan nag-order og kaning Speedy 100 ka buok. Pero Man. mali ko ba nga ako ipatod siya kay wala mo ko bantay diri kay si tatay malakaw mo gud siya. Uy, Diyos ko Rindon. Ano ko pa dadalaan nga na? Ang kong porma, angay pa idalag nga na. Ano mo Rindon, uy? Magkakaulawan yung gudog sa ano, ano na lang yun. Tay sa Rindon ha? Huwag ka ni kapoy sa kang sitwasyon. Dili ka mangita og lain nga pamaagi para ta mabuhi. Uy, ginawa ko Rindon. Dagal kig mga pamaagi dili nga ni. Ayaw ko pa dadalagi nga na. Dili ko bagay sa mga ana. Ikabalo lang ka. Sabil naning kamot mo kog pangita mo laing diskarte pero sa karon manggod medyo apikot jud kay ko sa kaning pangkapital ba. Pero sige lang naning kamot kay pugong nga makita ko laing sa karon ato sa bagong taon kay basidig kaluyan ta sa pohon. Uy, pero sa ako mga pugon, uy, ginuot ko. Human ng kalibutan. Ano na huwag ka humana ng puhon. Paglalay mo hata dito. Oh, may pa. Yeah. Naku, maulawan. Okay na si mga kanan sa tiga dre, bilhin sa tiga sa tatay malakaw mag. Ay, manginabuhay ang kalinda. Nandamay pagod ka. Pila ka na. Sa mukhang Rindon, eh. Uy, Carlos. Talagi ka? Palit ka? Si Kon, Rendon. Wala siya diri. Lipat sa... Ano gusto ni mo? Avocado shake or ube shake, mango shake? Ano gusto mo, juice? Okay ra ko. Boleh ba sa ko nga ginapalit ako ng pang-snack ko nga burger. Noon sad. Kaning sabi kaning busy ka. Dili man? Ano man? Kanang kuan ba? Paman to sa Laguna ba? Buka to sa Laguna good. Okay, pagturo. Sige. May problema. Pero kung busy ka kaya ato na po na kuan. Dili ko busy. Si masuko po sa Rendon. Si Rindon? Oh, wala na problema si Rindon as long as makatabang ko sa tao. Di-discarte mo na ko na nga na ba? Sige ka. Come on. So, tara. I lost all my friends in my mid-20s 'cause I wanted to be friends with the man who preyed on me first and then the others. I don't think I'll ever stop being Sabil ba niya ko sa mga yung biyay tindahan? Yo. Mira. Sabil lang, kawarta rito ba? Nawala ba? Ginansya na to ba? Ginintos to? Masala pala ako. Ako ginakaw. Importante akong ginakaw. Dili man ningon nga sala. Sabil lang ako alam ba? Ay, dili. Sa imo, ano pa lang sa imong panulti? Mura ko gipasaginlan. Huwag na ko inabot sa imong kwarta. Pila lang ba ginansya? Pila lang ba halin dito Mo gani no, nga na lang atong halin pero hinaguan mo na to na. Ang atuwa lang mong gutiha. Kana madungag na to sa ginansya, madungag na to sa Uy, sunod. Rindon! Nang-diskarte po ko Rindon. Kaya ako nagsalik sa imo ang sideline na sa lang ang negosyo. Uy, pulos. Wala po na ingon nga. Nagtinarong ang pagbaligya po. Ako nalikamot po ba ako no nga sa akong buhaton basta makabaligya lang ko sa akong negosyo, sa akong diskarte para lang yun nga maka-ahon ta sa taga-adlaw na to nga kuhan. Uy, asa ni punto ni mo? Di, ako nung sumaba nga, wala sa ito mo biyahe kay mabalik ko na Siguro yun. magpabikil ka. Ako sa inyo na. Mabikil ka Rindon? Tapos ako napabikil nga yun na. Ako lang ba nga, ako lang ikuan ba nga nung ibiyaan mo ba? Ano sa rason mo? Naami gilakaw ni Carlos. Importante ang gilakaw. Nagpalit siyang motor. Gabalan ako siya kay nagkaya mo siyang tabang. Hindi na siya Magani, unta no nga. Nga anak mo di ay unta, ipaabot na lang tagay ko ni mo. Kaya mo balik mo ko dahil di ba? Anak ko si Mua. Kabalo ka rin doon? Di ka po yung nakuha na itong sitwasyon. Labi na sa imong panginabuhi, oy, klaro. Hindi na naman ito makuha ni mo yung panginabuhi, oy. Pila gani no, pero magagwata lang sa gutagod.
Sige, kagwanta rin doon. Hagbay na taginiglantahay sa ato ang sitwasyon karon. Walay kasensuhan. Sabil, akong taon lang sulat ng kuhan. Gud, basig babot na yung panahon mga kaluyan ta ba? Ako mo agwanta o ikaali nga kinabuhi. Ay, di rin sa ko pwede rin doon. Mga even ka ni make-up na ako, di rin mo ma-afford. Bago sa lina, bago sa brasos, di rin mo ma-afford. Oh, dawato na ko na yung istorya. Pero ka na akong trabaho. Tinarong mo po na. Nga pamagi, wala ang pagkigay mo nga. Tinarong lagi rin doon. Ang problema, dili ka buhi. May pa si Carlos. Si Carlos, may sakyanan, may kabuga, dato, wapo, tas libo sa tanan, may aktiban sa kaugalingon. Ikaw? Ah, lantawin mo kaugalingon rin doon. Tanawa, panalaming dragon, lantawin mo kaugalingon, ikumpara sa nindwa ni Carlos. Huwag ko na isa sa akong gikalan sa mga ba? Munang, huwag kayo na makauna-una akong, ay, di mo ako limo rin doon, oy. Sabil, yan na, sorry na. Kung mali na ko, okay, imong mali. Pero sorry na kayo. Di, Oo, pwede ang mabot sa punto ba nga mag-away pa tayo sa ni. di ba ko din doon ako mong ginapasabot. Ang imong panginabuhi, ang dili ka buhi sa ako, ah. Sige naman, mangita ko lang yung pangwarta para lang yun nga ma. Sige na kag ingo pangita. Pero wala. Ang anong ipangitaan, puro mga way pulos. Di ka kabuhi sa ako, Rindol. Grabe sakit na, wala mong istorya eh. Ang ay nakasakit na rin. Yata ba naman tanan si mga, kamot ko para lang yun nga mabuhiti ka. So kung may kulang ako. Ay, ano ka sa kulang ni mo, Rindol? Kulang kag pagkugi pag-ayo. Ha? Uning lang na, ah. Ano malagyan si Carlos? Si Carlos kay, hawad kayo mong diskarte. Tanawa ka ganina, nagpalit ni bagong motor. Gubanan ako siya. Wala ka kakatunga kay Carlos. Ngunit tinuod. Kabalo ba yan ano nga, sulak pa ta nag-uyab. Kabalo ba ikaw sa sitwasyon ako, anak ka sa una, okay ra, yung anak. Kaya siyempre, tawatin ko mo. Oo, kay abi man ako, nga manikamot ka pag-ayo. Mamaniging-uningon mo. Pero ka man di ay, Kaya sabihin, sorry na. di ko madadalag, sorry Diyo na rin doon. Gikapoy na ko sa atong sitwasyon. Gikapoy na ko! Sabihin. Hindi ako gunitin rin doon, ha? Eh, gikapoy na ko sa atong sitwasyon. Kabla ko kasi gusto na umitabo. May paghumanon ang tanan. Sabihin, ayun na, sabihin. Dilig Diyo na rin doon. Gikapoy na ko rin doon. Gikapoy na ko sa atong sitwasyon. Sabihin, sorry na kayo ba? Yun rin doon. Ikaw gusto ba nga maabot sa punto ba nga? Mawala ka sa kuha. Mawala pero hindi mo ginayon dito na mawala. Pero kabalo ka, hindi ka kabuhat ang effort. Kaya sorry na, mag-effort ako sa'yo kung gusto buhaton ako para lang yun nga ma. Hindi rin doon. Iwit na dyan ang tanan. Oo, amino na ako. Kami na ni Carlos. Ngunit tinood. Masaylo ako pero... Si Carlos Pampol, kibata ka sa akong tanan. Kasi ko may dilig. Masaylo ako rin doon. Masaylo ako dyan ko. Masaylo ako. Masaylo ako rin doon, pero di rin ako rin doon. Sabil, Masaylo ako. buhaton ako tayo, Sabil. Masaylo ako dyan ko rin doon. Kaya tilig na dyan ko rin doon. Masaylo ako.
puyo? Ah. Oh, dire. Musta na ka rin doon? Nakabalay na jud ka ba? Dako-dako mo jud kag balay. Na kaluyan pod. Nabalitaan ako nga, nilambo na di pagayo imong negosyo, no? Grabing panalangin jud sa Ginoo si mo ba? Lagi. Sukat tong nagbulag ta. Wala po ko nawalan og paglaom nga maningkamot mo to nga naningkamot yapon ko. Para makuha lang yun ako mga pangandoy na ko. Ikaw, musta naman ni Carlos? Kami ni Carlos. Lugay rami nagbulag ni Carlos, oy. Napriso baya siya. Nakalapas sa balaod. Namaligay siya mga nagbawal na gamot daw. Ayahay na kay ka ba? Ako ani, nagapangita siya mo og diskarte. Sugod pagbulag na mo ni Carlos. Nana kayo niya, bro. Wala. Saro ba nga kita? Nga, dinahan naman ka. Posible po na way. Yung tuwa kay Uyab. Kinsa na siya? Oh, wala ko iyab, pero na ako'y asawa. Ang asawa? Hello. Ex ako. Hello. Ano nga naday ka? Lost Sige, at sige. sea. No one tried to find me. I sent a letter in a bottle that nobody would read. I